ato isgutan karon is kaning pag-alma sa usa ka bag-ong nakadaog nga senador nga si Hontiveros sa pag-appoint ni BBM ni Inday Sara as DepEd Secretary. Ang ako sang kay kuan lagi ko na ang dapat ko na ibutang dira is expert of education. Sa ako sa pagpaminsar sa akong simple ra gyud kay nga utok isip usa ka simpleng mamamayan sa Pilipinas si Inday Sara, chairperson of the local school board, taas nga tuig, human abogada, pagkahuman mayor, unya karon VP na. So unsa pa man di ay nga qualification ng imong gipangita nga kanang si Inday Sara kung intellectual qualification lang ang atong hisgutan, qualified man kay na kay abogada man na. Nya kung abogado ka, taas kay ka og qualification sa any position sa gobyerno. Mura ra sad na siya kani, sample. Si Secretary Mark Villar naa siya sa DPWH, engineer bagod siya. Di ba dili man? Wala gi kisaw, wala gi kyaw-kyaw, wala gi gayaw-yaw. Pero karon nga si Inday Sara ang gi-appoint, ikaw ra sad lagi dyan ni reklamo. Murag ikaw ra itingog. Samjay issue kay lagi ko no ang kuan lagi ko no ang DepEd lagi ko no maay pinakadako og budget sa tanang department. Well, unsaon man din na di maayo isalig na kana manggong pag-appoint sa cabinet members depende ra gyud na sa presidente unya. Si Inday Sara man yang gisaligan. Unya ara ka reklamo kung ang DepEd naay issue pareha atong sa imuha sa PhilHealth nga pila ka bilyon. Nya karon wala pa man imong unhan, wala pa gyud siya issue. Imo lang jung ikuan ha. Imo lang jung i-divert ang topic. Gikan sa imong issue kay wala pa murag wala para ba to nasulbad gi-clear man kuno ka pero still naa pa gihapoy mga hungihong o kabaw baya mo basta naay hungihong may lang mug ang kang Marcos ang naay hungihong nya sa inyo ha dapat tapos na end na full stop dili kamura day kabaw so arita palingkura sa si Inday Sara wala pa gani imo nang gibuhatag issue. Focus na lang sa kay daghan baya pud nig nabuhat nga kaayuhan si Hontiveros. Ang pinakanindot niya nga nabuhat sa iyahang term no kay kaning ganahan ko ani kay kaning sa maternity leave. About sa maternity leave, maayo ni siya daghan ni siya. Focus lang sa diha ila sa sigpamantay kay ikaw ra bayay gikan sa oposisyon na nakadaog. Ambot kag sakto ba ko bara sa akong update lang. Siya ra ang gikan sa oposisyon so pakighiusa na lang diha. Ay na lang paghagit-hagit kay mao na lang na. Turuan kita kung paano ka magkapera habang naglalaro. Diyan sa comment section, may link dyan sa description. Tingnan mo. I-click mo yan. I-click mo. Pag natapos mo na siya i-click, eto na makikita mo. Yan. Click download. Yan. Click download. Yan. Paulit-ulit. Click download. Eto. Kung medyo malabo-malabo na yung mata mo, medyo sira-sira na, ito palakihan ko yan. Click download. Tapos yan ang lalabas. Siyempre, huwag mo pa rin i-cancel. I-click mo ang install. Safe yan. Click mo lang install. Huwag ka matakot. Tapos, eto na ang makikita mo. So, i-click mo yung register. Tapos, i-fill up mo yan. Ilagay mo ang cellphone number mo, ang password. Tapos, ilagay mo ang OTP na matatanggap mo sa cellphone number na ginamit mo. Tapos, register. Yan. Click register. Pag open mo, eto na makikita mo, di ba? Bongga ang daming games. Bahala ka na dyan kung anong laruin mo pag gusto ka, kahit anong gusto mong laruin dyan. Pero, sa hindi ka pa magsimulang maglaro, kailangan mo mag-cash in. So, punta ka sa upper left, meron add button dyan. I-click mo lang yan. Tapos mamili ka kung magkano lang afford mo. Magkano lang afford mo i-cash in. Tapos always remember, options. Merong options kung magkano lang ang afford mo i-cash in, okay? Tapos, kung tapos ka na maglaro, gusto mo na i-withdraw, i-click mo lang yung withdraw button sa bottom right. Yan sa bottom right, i-click mo yan. Pag-click mo, eto ang lalabas. Una, ilagay mo yung amount na gusto mong i-withdraw. Tapos, ilagay mo yung GCash mo. So, yun lang. Ganun lang kasimple. Withdraw na. Ang dali, di ba? Nag-enjoy ka na, nagkapera ka pa, so ano pa nintay mo? I-download mo na yung link sa description na yan para sama-sama natin pakyawin ang Nutriban sa buong Pilipinas.